to my YouTube channel. For today's video guys, gagawa tayo ng sambusang manok. Chicken sambusa ang gagawin natin ngayon guys. So guys, ito yung mga ingredients na gagamitin ko. Ituturo ko sa inyo step by step kung paano gumawa ng chicken sambusa. So let's begin. So guys, ito yung mga ingredients na gagamitin natin. Meron tayong onion, garlic, grated carrots, and of course, yung ground chicken natin. So meron din ako ditong dill, parsley. Then meron din ako ditong spices, yung mixed spice, paprika, black pepper, at saka turmeric powder. So guys, ipapakita ko po sa inyo kung paano gawin yung chicken natin at paano balutin ang ating chicken sambusa. So guys, may oil na tayo dyan. Lalagay ko na yung ating sibuyas. So, isutin natin siya. Next is yung bawang. Next is yung ating carrots. Ilalagay na natin yung ating chicken. I-mix na natin siya. Maglalagay na tayo ng spice and salt. So guys, nalagyan na natin yung coriander, dill, at saka parsley. So, yan guys. Ito ang ating chicken. So, papakita ko sa inyo kung paano natin siya balutin. Hi guys! Ngayon, ituturo ko na sa inyo kung paano ba. Gagaya rin ng previous mga video ko na mga sambusa. So, ito yung gagamitin kong sheet. So, kukuha tayo ulit dito. Ito yung tinunaw kong harina. Yan, may tinunaw rin akong harina. So, ito siya guys. So, tira ko siya kanina. So, kukuha ko dito ng isang kutsara. So, yan, ilalagay ko naman siya dyan. Kagaya siya ng ibang previous video ko ng mga sambusa, laham, meat sambusa, cheese sambusa. Ito naman ay ang chicken
sambusa. So, yan. Yan siya guys. Different flavor lang yung ginagawa kong sambusa. Preparing for Ramadan. Kasi malapit na mag-start yung Ramadan guys. So, ayan. Step by step. Yung mga first time. Ayan. Siya. Ang different lang dito guys sa mga ginagawa ko. The previous video ko is yung may laham, may meat, may cheese, may vegetables. Pero ito guys is yung chicken. Halimbawa guys, if may excess siyang ganito, pwede natin siyang kuntingin para mag-shape siya ng square. So, yan. Parehas lang. Filling, 1 spoon. Yan. So, triangle. Triangle again. Triangle. Triangle. Lagyan ng pandikit. Yan. Ang sambusa. So, guys. So, yan. Nagawa na tayo. Very easy lang siya, guys, na gawin. Sana may mga matutunan kayo sa mga videos ko. So, ganito lang talaga, guys. Napakadaling gumawa ng mga sambusa. Although, lahat ng kung anong gusto mong flavor, pwede, guys. So, yan siya. Lagay tayo ng filling. Yan. May excess siya. Pwede mong guntingin, guys. Yan siya. May sambusa na potato sambusa, meat, ground meat. So, yan guys. Make sure lang guys na mag-shape siya ng triangle. Para maganda po yung shape niya. Kalabasan. Ito siya. Ayan. Pinagawa na ako dito. Mga sambusa. So, sa mga first timer, so, papakita ko sa inyo guys. Ito siya. Triangle yun siya. Yan. Yan. So, ganyan siya. I-layout. Triangle. Triangle. May pandikit. Yan. Lagyan natin siya ng pandikit dito. Para magsarado siya. So, this is it. So guys, thank you for supporting Nida Kusinera. Sana magustuhan nyo yung mga videos na na-upload ko. God bless you all and see you next video. Bye-bye.